Ang ating live report, paninindigan ng Barangay Responders sa Alaminos City, Pinagtibay sa Disaster Preparedness Caravan 2026. Para sa detalye, narito si Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Tibay ang papel at paninindigan ng mga barangay disaster responders sa lungsod ng Alaminos matapos isagawa ang Disaster Preparedness Caravan 2026 bilang bahagi ng pagdiriwang ng National Disaster Resilience Month. Sa pangunguna ni City Disaster Risk Reduction and Management Officer Maylina Manalaspas ang layunin ng programa na higit pang palakasin ang kaalaman at kakayahan ng mga barangay responders sa maayos sa paghahanda at mabilis na pagtungkol sa mga kalamidad at emerhensiya. Isang mahalagang bahagi ng aktibidad ang isinagawang mass oath taking ng mga barangay disaster response team na sumisimbolo sa kanilang matibay na pangako sa pagtupad sa tungkulin at sa mas aktibong pakikilahukan sa mga programa ng disaster preparedness ng lungsod. Sa kanyang mensahe, pinasalamatan ni City Mayor Brian Celeste ang mga barangay responders bilang pangunahing katuwang ng lokal na pamahalaan sa mabilis at epektibong pagtugon sa mga sakuna at iba pang emergency. Bilang bahagi ng programa, ibinahagi ang kaalaman tungkol sa disaster preparedness na naglalayong dagdagan ang mga praktikal na kaalaman ng mga kalahupa sa aktual na pagtugon sa sakuna. Kasama mo mula rito sa IFM News, nagupuan ito sa Idol Denise Brillante Tatap. IFM News. IFM News. IFM News.